Pamagaya may intayin rugyan, nga iba sa ito'y pagkasalitaan, hindi kalman lang ni pagkayam tayong Randy. Sa gudahin ng surat, idi kalman lang. Idi kalman laeng manong nemi tanapasahero ni Rose. May sa kang tricycle driver manong nemi kat siyempre. As may sa nga driver, sweet lover kunada ngamtsak mo pa na pandasan tinakinubia. Idinto ta 2020 tawin kumanong. High school graduate ak lang. Imo na kalpasan nga sa anak kung nga basa pa iti high school, simursurot akon manong nemi ti construction. Agbagkat ti semento, agbunag ti darat, agbatil ti semento, agiyawat. Kaya na dumapay nga trabaho manong nemi ti piyon, uno laborer ako nada. Kung nalang ti sweldo kiti manong. Ngayon di agtawan ako niti 18, manong nemi nagsusuruak na nagmaneho, agigan nadaan akong ti lisensya. Kahit na nadanak mo tin manong nemi ti kurong-kurong. Dito matin di maglugluganak no ka, manong nemi nga mapan nagtrabaho, nga mapan nasumurot iti construction. E di ba pa panami nga lugar, ado di ba balasang manong nemi nga paarem, ngam nakalalistumot di kita nalalaing siya, at dapat nalalaing adasawa na, nga dakam nga mabaro. So nga nayuray manong nemi nga 22 tawin ko, agpaspasata kiti tricycle iti lugar mi, e di mapasaherok ni Ross. Wow, mano. Nakabado, iti nakiting. Ngagpakita man nung namin, nakasta ngagtugaw kat na kurang na laingan manong, agpakita di agpakita di pantina. Kasi pukul na kiti legs na manong, parmi. Sagat, tibado na, indrantanan sang impakita, ti puon ti barukong. Papanamading. Diyaman tiyandaan, manong. Papan makitiyanda. Kunak tupay, at the basket abot-abot na. Ideyawit na kanyak, ti plete na, manong nemi, saan kong inawat. Apay mat na di mo awatin, so, ti pletek, manong. Dilat tanagan mo, ti itan mo. Rose. Hi, Rose. Check ni Randy. Tandaan naman na sidecar number ko, Tanakas ka sa lang, siya ti bagluganam, sa pulin na. Ija dahil tiyan paradaan mi. Apay mo ako ng tikasta. Kursunada ka nga rin Dahil nga lang may posible ako pinubya. Agara magpangarod, nadanubya ko. Kinapod nun nagjakpan na dan tinubya. Ngayon pakaitan. Sige, no, di mo kahit ngawatin ti pletek. Thank you. Nakaalakpay may sa pasahero, manong nemi kalpasan na, ito may tulod ko, adaman ng pasahero, tiyandaan manin. Kapag isumat manong nemi nga makita ni Rose, agawi din. Kapag ko tinulungan manong, Rose, uy, parang Randy. Abi manong ko na, taon mo na, 18 ko pa lang. Kadi, sika, 22. 1822? Mahit sa katayan ti wete nga ya. Dajin patpataya. Ano kami tirimor ti bigat? Ti bigat i-drive ko no First bull mo't pala yata. 4-6 tirimor drive 4-6. Hoy. Mahit sa katang peso ya. 1822. Daje 4. Borak di 22. Daje nga road 6. Kita 3, dami 6-18. Hala, tayan ta ron. Pinayapayan na nga pa yung manong name iti agpatpataya. Imas ito. Tayak mo manong ti 18-22. 18-22? Manual limit. Huh? Doon na, doon lang. 50. Pare siya man ako ron. Sanga po nga limit. Hala? Sanga po nga limit. Sige. Gasta tang relatan, open kalumpit. Sige, open kalumpit. Ako nakanalisto manong naming ng isura.
Hindi ko matan na di 300. O, di natatayak ka 50. Dajalatan. Ha? Kit no mga baka nga ron, di ako maabakak. Kadyak man tatayak. Kukonto ni talo nga limit. Huh? Peso? Tayo kahit nasawan, I love you. Inararapap kung met manong naming nga mangabak kami. Anya tamo, nung mangabak sa kapulo ang limit ko. Kahit duwamet ka ni Ross manong. Sa konto edad di may sa. Di kada siyam nga limit kanya. Intulod ko manong nami iti imbaga nga papanan na. Balayo reto Ross? Haan. Ano nga katulungak lang. Ay, abay na dismayakan. Di mo kaya tagaram kanya, takatulungak lang. Ada damanin tapno ni kastakat siyak dun ti pagbalin ng mga siyak dun ti pagyan na makas katulong. Huwag yun akas katulong. Katulungan. Itirikat ka na mo ay. Anong naglagay mo numakamom to di resulta ti huweteng. Itad mo to kanya tatalo nga limit Huwen. Ore pakit upat. Tapno, I love you so much. 5 pakit din. Intuloy ko tinagpasada manon na misak na pandangan iti karinderya iti pangal daw. Huwen manong. Aking ka. Malagip ko. Oras ko mga rimbo natin. Di ba ito kung alas 11? Nagsalutsudak. Iti padag na tricycle driver. Pare. Ano tayo mo natin huwet natirin mo rin Abay nagtaya kaya? O nagtaya sa kapulong alimit kan balid 12 galimit. Nagtaya 1822. 1722 Trimoar. Ano? 1722. Oo, naman pa nakapuroon na nan. Malas, nagtakil ko mo. Buisit. Abe, nakalaw nga man dyan numero. Dili pa sa hirok. Na Ross tinagan na. Di na magkuno mo na taon na. 18 ko na. Sa 22 kanya, di tinayami. 17, 22 man. Baka 17 pala taon ni Ross. Ngata, 18 ko na Baka 18 ng tupay lang. Siya kakaanot pa nag-22. Ito yun last month. Radya to, 22. Ngayon no, 18 mo pa lang. Mati 17 ko ma. Nagsayang Pinasyar ko manong name iti kamalman na. Hi. Randy? Manong Randy? Randy ko naman natang kanya. Natry mo har. Mano tao mo nga bagam? 18 ko to no next month. Sumat lang 17 ko mapalat. 17 mo pala taon mo. No saan mo pala nadanon pa nag-18 mo. No kung maimbagam nga 18 ko to into next month. No kunam ko 17 ko matintayaan ta. 17, 23 more. Aman. Susaha po. Nagsayangan. Siyempre, may samad lang na bulan, di ba nag-18 ko, di 18 ko latan. Hamadi, no sampay ka na danunan, dahil pa nag-18 mo, hang mo pa lang tawin nga 18, 17 mo pa lang, running to 18, ng titawin mo 17. Hampay lang umanay nga 18, tadi pa na kompleto. Iso nga still nga 17 lang tataw mo. Nagsayang. Huwag nga ron. Nga bali. Tanto lang ito siyang bata. Umay ka pa siya rin. Ala, awan di kiti amo. Di na siya. Umay ka agad ka doon. Painuman lang konti nalamis sa dalom yun sige, duwanong ka ron. Ure no nagmalasak ti huweting manong nemi buena sakat ita. 17 years old manong. Namunod na nakarumat pagparabalay manong nemi. Madlaw ko lata, nagwayong-gwayong jibarukong na kahit nasuwen, awan tinakakontrol nga bra. Manong nemi nakadaster ko na. Sinurot ko nga diso na manong nemi, kada dito oktan na ti rep.
nangalat ti pitcher, nangalat baso san tinaugan, inyawat na kanya. Inawat ko met manong. Idi inumay ko, insubli na ti pitcher, manon nemi, kalpasan na, inreket na ti rep sa, idi sumango kanyak, inarakom ko. Ala, manong, Randy, agkikisa ka. Ape ko magkikis ka. Ape narakop na kasta ala. Amaya sa nagturob. Hamon nga ilisipay. Si kaman. Kakaiso na nga, napuruno ta. Ape nga mindan, di mo sinudsod no. 18 mo, 18 mo to pa lang ko nang kumaat. Baga kumang enton 18 ko pa lang no next month ko na. Hanga bali. So balin to akong daway. Manak man na lips mo. Ala, Ano, Nemi, kasta unay, ti panang ilisi-lisi na tirupan. Ngayon, hindi na i-corner ko, nawanin pagtarayan na manong inamalak na lips na sa kodinotnot. Kagandan manong Nemi, ti panang isalagsik ko, ti maysa, nadakulap ko, iti unag ti daster, na tinurong ko, ti barukong nakabaw. Nagmaya. Nagbak ng tibarukong naman sa kopinasil-pisal. Uri lamil alawen di anges mi manon nemi di agsinan di bibig. Imara ko pisona. Laranti. Damok pa lang da ito eh. Damok? Damok pa lang di makuna nga mag-lips to lips ako nada. Anam di kita su. Naman sanas ko. Tadak ka naman sana sa gito ya. Allah ni, makasumang palitan na giti amo. Napanda na kimisa. At oras sa malpas ti misa. Alas 6. At baka napanda pala nag-shopping. So, dito yan ti kwartong. Ha? Dito yan ti kwartong ko na. Dito yan eh. Iso na kinalaod. Naabay ti kusina. Hindi ti kwartong. Ha? Baka no sumang bantan to. Alis tuwan ta. Hanta nga baybayan. Sarak ko asikod. Ha? Nasakit. Haan? Ininanahay dagto. Gabuta talaga manon nemi ngayaw awa ni Rose ka sumang peten ti amo na. Nagiti amo na kunako. Isun adagos manon nemi tinanguyos ti bestida na akne. Opo, na yun nga parang barbaro ko manong. Inarakop ko manin manong nemi sa ko inamalan dagiti lips na. Inikat ko matin ti t-shirt ko manong nemi sa walpasan na. Nagdomugak deta kasta unay manong nemi ti panang kagat-kagat ko ti mansanas nakit kasta unay ti asog. Randy, Randy, alis tom ka ni. Baka sumangbad ba? Inikat kun manong nemi ti pantina. Kaya ti panangingato na ti saka na tapno may kat ti pantina. Saan kun ngayon pababa manong nemi imbaklay kun ko na. Alam mo tulid ako. Natulid nga peso manong nemi nga mapag-iso nga natulid iti rabaw ti kama. Kaladan manong nemi ti ulok iti nagbaitan iti legs na. Saan ko nga pinanunod manong nemi no kaano tinaudi nga panagbungko na. Ngayon sinapsap ko manong nemi tagbas. Opo, nagmayak. Agasog mat ba? Randy. Aging ka manon naming yung pangatok manen ti ulo na idagas iti barukong na huwag manon naming ikat kunti pantalukin break agpadpata kami nga lamo-lamo. Kabayatan manon naming agkak manen di bibig na inalag ti may nga dakulap na sa ko yung pababangin paigem iti krubra. Nagdakal. Makadyak kaya Randy. Laglagi pa 17 years old ak pa lang. Kalakalengan na. Mayat. Gaputan na basa. Pero nga kapertil mo siguro ita. Alam nga kapertil. Baka into next week nga agregla ka. Wansa. Randy. Gaputan da nang igbiba nung naming ungor ti kotse nga nagsardin iti sango ti balay. Allah, isudan di kita. Isarek ko nga rin. Ha? Tapno, alisto. Ialisto ko saan ko nga.
Aray, aray, aray. Aray ko. Aray. Nagaray nga talaga, manong masyanak kumangin man ang aron pa. Rimsuod natin, manong. Kalmasan na, manong nemi ka tamang mangigmi, itiya. Uni, malukluktan nga gate, manong nemi. Tara, kasta una iti panangiiniin ko, kasyahin, kalpasan na, nagbayo ako, no. Oh, Randy, alas to, ama, dadatan niya, na umay na natin. Randy, mamana ko. Randy, Randy, Indardaras mi nga talaga, manong name. At least, nalpas isuna, nalpasak mat, manong. Kasta una yun, ate, panang sublimin tinikat ni manong. Alas to, na. Pag nakitinikod. O na, baka salusudan doon akin tricycle na dyan sa sako. Ibag tayong parking ko ngayon panti sige ganti gate. Kati baga tulad ta ngayon parking na ta. Alayin kan, rumor kan di kusina. Tinalyaw ko may namin siya nito ti kwarto baka nalipatak ko na. Awan, tinurong ko ti kusina manunay sa krimor sa dyan. Nagpaamyanan ak manunay misak nagpaamyanan nga nagpaadaya manunay mi kinalutkat ko pa rin bakod sa sistema po saan nagturungan manunay mi anti-tricycle ko ti makadakas tatulbak ko naraglag tatulbak ko nekat yung pandalong ko. Ningartitan. Panawak palit tricycle. Barbarin na nakita ni Rose yung tulbag ko. Tumay na to itid kanya. At damat asadag nga tiyanggi manunemi napanag sa jay yung bagata. Saan nga negative napasadaag itinatnan. Saan nga nagjitulbag? Ilagit kinamalas ko na yan. Kapag na mabisinak manunemi nagmerienda ako. Are, tricycle mo rin dyan? Uwin, nakita kita nga inlogan mo ni Rose. Saka si Mrek. Uwin ta, makain inumakti na po nalamis nga doon. Abi ko nang nagbayag kan. Kinabi nga, imuli ka tiba alad sa katimapak. Dandan niya na kayo na nagtahan dyan. Amo ni Rosala. Nobyang. Napintasan niya. 17 years old pa lang, pare. Amo mga din taga-ano? Taga-toy. Hana? Taga-toy ang nagtrabaho kas katulong. Taga-ano ka no? Si kamang pelati akin nobya nga. Di mo muno taga-ano? Baka dapat na pasamak yun. Virgin, pare. Kaya talaga nga, virgin na ata. Madlaw nga. Ubing pa. Naimas ka di matlang ti taga-apayaw. Apayaw iso na ya. Kinabud no na nakauna ka eh. Ngayon may muno na ka ng anim kang kuwana. Kadi. Pasensyakan pare. Inuunaan ka nga talaga. Nalalayang ti driver. Ngayon ti store owner. Anong nemi di makita nga rimuar ni Rose iti labastigay sa inwaras ti panagkita na. Napanakon nga dagos man. Oy! Tibayad mo pare. Sorry. Ate manayin. At apasupli na. Alaga. Sabi ko matagkatulong ito. Yung mamong pare. Nubaybayaan ni Rose. Sublatek. Bahala ka. Saan ko baybayaan? Pasensyakan. Siyak ni kayat na eh. Kan nalalay nga kayong sika. Manong naming kaslagang angaw layang dayjay na magkaslag pa yung peso. Ili, tayawat manong naming ni Rose tutulbag. Abi kami nalipatan. Hangko nalipatan, naregreg. Ano ka naregreg?
Nakita ti panangikat mo. Diyan mo no api hinikat mo sa mo idiso. Kadi. Api agar arim kang kada jay ang babad tiyangi ni Samuel. No, wala no Samuel na kan na. Uhin, nakakulkulit. Apay, dak man garot kayat. Sino garot kayat mo? Sino kumapi na siya nga si ka? Kalalisto ka? Ulitan tanto manin. So, ang kami nga dito, day off ko ito no Lunes. Kadi, danto jalawag. Danto check-in. Gawin na. Tapno na papaot. Indardaras, hano ni naganas. Barbarin yung tumaminsan. Natahantagan ka natin. Kadagpaiso manong name. Lunes. Kaya po ko inalay suna manong name itibalay nga pagpapaayan na naka-short manong na naka-sleeveless. Oh? Kasi lama pa mo beach kahit mo. Nasa dito kahit mo panantad din sa jay. O na. Sumrot ka karti hotel nga sa langam. Nga matapagsukatan. Tuwalya ti awan Kaya amok na mapantat hotel agad dahil tanda nga tuwalya. Di gumatang da tuwalya, tayo ti beach. Abag bagisumat manong name it nabayag ka nun nga kayat na kagdi ko si ti baybay. Tadya apayaw agit awang baybay da manong. Petan, nagpiknik kami nga di na oras. Nagdigos kami nga duha manong name nagsinsinayo kami. Pati iti unang ti dano manong name kitag lips to lips kami. Aging kasi magpat kami napangkam nagmerienda. Kat kaputa open cottage manong name tinupaan mi. Ngayon adda hotel manong name iti beach resort. Andan, palanta. Indagbual nasin. Kalpasan na. Ang check it doon. Mga balon tabayan ti pangal daw ta. Nagorder tanto-tan. Hotel and restaurant dito yung beach resort. At damat na sigurado telepono dyan ng ti kwarto. Intercom. Ito no, oras na nagorder tanto-tan. Kat isarek danto ni ti unag ti kwarto. Sa dito nga mangantan. Nagmayat, Randy. Agmalmalem ta. Agpatpat nagtantupay. Kadagpaiso manong name awanin ti kabutbuteng mi. Saan kami nga gumangganat manong? Iso nga nakatantanan manong name iting kamba naglinnain. Nakapapaot ti panaglanang di kiti bibig mi, nakapapaot manong name parang kirap ko karik iti. Mansana siya ti barukong nagat magusto ak lawan iti asog na kon. Randy, nanganak manen ket nangam kang duwa man. Awa bolos pa nagalamiim. Nagmalmanin manong naming nagpapas kami. Tinaw ko kumapit agawid manong naming hanga mabaling ko na sa pulen da karig iti amo. Kada day off na manong naming mapasamak ti amin ti makadakas ket ni. Magastusan akman. Agriri ni nanang. Ay. Rande. Nabayagan nga saan kang nga nagaya po teti. Napasada ama. Kanain napat kami nga maplatan. Maplatan. Sika ati maplatlo ko. Talo na gini makakit-kita kang ina mangidan dalong kanya ka adda na babae nga mapamuwa i-check in iti beach resort. Lata pag gastusan dumapas pa sa daam. Mang pwede mahalas data. Ano nga malas ako na amangan pa ino ti unag ti sidecar ti tricycle mo't pagkaramidan nyo, loko. Mo to no? Sus. Ay, isarding mo deta, mayawawan ka. Ano nga mayawawan to na yun? Seryoso ka dito na dyan ka babae. Makita mo saan ka masungbat. Baka dyan kinababahay na lang ti kusunadam. Kasano naman sigugam?
Kat iyawid na't bagina dito balay. Kat agasawa kay nga di na oras. Kat ang kato kasurutan, tat sa mumat nga ipatpateg. Aman nang, aman nang. Iso nga sardang mo nararamidem. No saan ka nga seryoso, kat saan ka nga napudun, tibay sa babae, hamo nga pagang angawan. Amang ano, ag problema kanto. Ti sa ludsod ni nanang manunemin no ay ayatek na seryoso ak. Hangko sinong bata nga dagos ka buta. Agala-alanganin tiriknak man. Uwin kang peso. Saan ka seryoso? Kasi lang, saan ko matakayat isuna? Agkamayatan kami mat man. Ginteng, hindi problema, manunemi. Idi ibaga ni Rose amasikog isuna. Masikog ka? Uwan. Tapapanan ako mga sanak agsikog. Kadua, talong ang bulan ng sanak agregla. Manipot idada na pasama ka nata. Dati ko na mga kapertil ko. Sige. No, kaya itong nagasawa ta. Una kami na ubing ka pa eh. Kaya ore ubing ka pa eh. No, napasamak ba dito nga ito ni 18 ko mo 10. Ngayon talaga ka nakasagana ka. Ang mga nagbabawi kan to, naungit ni nanang ko. Tinakay tinasadot. Sana pa nasadot. Nagbalik nga katulong. Nalaing nga agdalos. Na yung mastiluto. Nalaing nga aglaba. Ang problema. Sige. Okay. Ano to okay? Kasarito ito ba na tatanggin nanang ko? Te pakamok ti amin. Kahit no, panat ko na. Di agawit ka sa sadya payaw. Umay kayo danunin. Ano nga danunin? Hamat nga mabaling adya pagpapaay makasakatulong nga umay da ka asasawain. Agawit ka adya lugar yo. Uray mo nga umay ka as may da ka asasawain. Kasi nung hindi ko umay, umay kami. E doon mo kanya address, eksakto nga address ti amin. Umay kami. Doon umay kayo. Doon para gawin mo. No gawin ito Lunes, ano nga aldong umay kayo? Umay kami sa Domingo. Sige umay ka tumuhin. Uy, nawan problema. Tirantak man ang name kat saan ka mapapan. No awan tun dito eh. Pakadak tumantang kadatatang gininanan. Igarahik pala ito tricycle. Tayo nakagbakasyon sa Japangasinan. Itarayak. Dahil dyan nga. Rose. Kasta nga rin tinapasamak manong name intarayak ni Rose. Makabulan, 2 bulan, 3 bulan ko dito Pangasinan manong name katumultulong iti angkel ko, kanti kasinsin ko ngagtaraken manong name titirem. Tirem, manong nemi ken pasayan. Ngayon din bambar ko, manong nemi, kada kasapulan da Uncle Silin, iti kabadangan da nga agpispan. So, pinalubusan da, dalanang ginitatang manong. Ngam didaan mo, nga liniklikak ni Rose. Pero ka po ta swerte ak kano, manong nemi, tato da kita'y maharvest mi. Yung kawkawid nak ni Uncle. Dito'y mo pala, hindi ka pala gawawin na ba? Nagganate ba yan? Gabuka dita, awan ti masirpat mo nga nalapsat dito'y Pangasinan. Ang madala sa angkel, nga mailiwak ka na tatanggin nanang. Ore ta, mabigmat pa nga maapit, di kito'y kabarbaro nga tarakan. Ito na nga parang sublime. Ito no, man, pipur nga ag-harvest tayo angkel. Sige, sublikan to karatuin. Gabuta, nagyang di kanyak dito, ito yung nga bulan ba raw. Kaya kang kamit ati, balon mo. Kaya nahayon ti kakwartam tam no. Anyan, tuman ti pangingkastusam ti amin. Nagamanak angkel. Inayon ko na ito ti urnong ko. Pangasawak to. Pangasawam. Di ba't ko na mga unubyam? At danto angkel. Ayabang ka to, ito no, kasarak. Umay ka ito.
Manong namin dadakon dito'y balay habang kumanin ang pasada ti tricycle. Oh, parang ready. Pare, nabay nga tsak nakita na tayo lugan mo ha. Nagbakasyon na. Dapat man. Basta. Kita ora ka mga nagbakasyon kaya pasadam ko mat sa bali ha. Oh, kaya Jack ba italik sa bali nga mga pasada tricycle ko. Sa bagay. Namnaman naman namin. Jay. Na parang lang nagtaragan ti pasayan kan tira. Ada makalawas kung kang paspasada manong nemi. Idita. Ada intulod ko dito siyandaan. Nakiktutak di balik malasin ko ti masikog. Tricycle. Nakiktutak. Kan pati so na nakiktot. Manong nemi jak kayat ti mapantiyan na. Isot gabo na nga napan nga sa bali. Ngamsama nga naglugan ni Rosmano. Pare, sige ka doon kayat na. Plat pare, plat. Plat ka nung ading. Oh, saan nga plat? Kaya nakaliklikan. Harandi, siya akong tumasinig dito. Manong nemi. Inuuray ko nga rin nakasidig kanya. Naglugan ako na. Manong kabulan dito. Kabulana ako ni ba din sa. Kita nga bulan, posible nga ganak ako anytime. Ano? Kita naklata na kasta? Ano daman kayang biminals ka ta masikog ka? Nung nabintasak ka masikog, lalaki ka at anak ko. No, pangit ka masikog, babae mo. Anak ko na. Come on, anak mi. Anak ta, kago. Di ka alagbain. Anakit mo sa wan. Anak mi tinangasawa kanya. Ada nangasawa kang ka. Wan. Gabutasan ka mga oray. Nagsubli ako na. Yung tuloy ko madalang tinagtrabaho. Gajay. Di may nakpasyari ni Samuel. Namunat ka sa saad ko. Intrayan nak ko na. Ano? Kapunta dyan kahit agana kabalasang. Kahit nakman nga sawain. Di nag-asawa kami. Da kayo kini Samuel nag-asawa. Huwag. So nga anak mi na ito eh. Putot ko dito. Gago. Apa niya? Gago ko naman. Kaya talaga mo ito putot ko. Apa intrayan nak. Hamang putot na ito eh. Kapot intarayan na. Sige, glugan ka rin. Tulod ka. Tulod na. Tapos nung kita kayo ni Samuel. Aglugan na klayangan sa bali. Rose? Abay Ano abay? So nakadibad lang saksaktan ni Samuel. Ladong mo iso na. Amangat no iruruman na to ta anak ta. Ano? Anak ta? Anak mi. Wala nga talaga nga siya takimputot. Ori siya takimputot. Kapag hindi pa ilayang nga magmaga ni Samuel, nabigbigan na nga nagtaod keng kuwana, ti anak ko. Ti anak mi. Nasiyahan na siyang pati Samuel. Sige. Ako nga maramit ko. Marbarang mo makita tulad anak ta. Ano lalaki na ita? Panaganam to trandi Be. Di ka pagbuenas. Manong name dya ka muno apay kasla akla masayangan. Diyos ko. Apay ngamin nga. Blinikli ka. Apay ngamin nga. Napanak naglemeng. Apay ngamin nga sangkot idong paltikarik kang kuwana. Anya ko mano, kasjay, nga nag-asawa na kini Samuel. Yan tangay kita, nalpasang mata. Wala nga, di pa manunutek manon na imi. Kasanong doon, ranggasan to, dahil nga Samuel, tiputot ko.
Alam mo, nagpeso, bibigyan na pala ita. Ngayon adan, sa bali nga anak ni Rose, nga pudno nga pututan ni Samuel, amang ano saan nanto na kay kayat, ti anak ko, ti putot ko. Diyos ko, saan ko makasta? Ngayon mapingamit naman nga, masak nanak, kat nalpas kong binaybay anida, arig na linaksid ko ti putot ko. Ho, buwisit. At nakayat na nga sa uwan manunemi saan nakapagtalnain ti konsensya. Saan nakapagtalnain ti panunod ko. Mas estrasak, agdip-dip, madip-depresak man. Nga dito tiga po na no, ape nga sangko may pasnek, tagpasada, kano ape nga, no, agawid ako niti malem manunemi kat addan na sa bukel ko nga gin, sakto matan na mapanitilikod ti balay, kanak may masakto nga ginom, agpulot na sakto matan iti dinaktakan nga ginatang ko ang dinagas. Banag manong nemi nanok talanak ni tatang. Ay, Rande, oy, sabon nga limang pa eh. Sumad lagayam nga, lukas na nga gapukan na panagpasada kita. O may ka dito likod, tagin inom ka gayam. Sumad lagayam nga santa ka na makagad-gadang namangan. Nasa kanto lang manganin, numaibos mo na ita. Masa kaslasan ka ito bakit manganin. Kumut-kutong ka pa yan. Anyan, mapas masama kang kaha. Awan ta. Ay, saan nga maling nga awan? Kaslad na ng kulam kang galaw ko. Ha? Anong kulam nga? Kaskala makulkulam. Langam tinakulam. Ano nito itong? Awang ka dito marikita mga mati. Anong awat? Saan ka nga kutong nga kasta? Kan saan ka agin inumakasta? No, awan ti problema. Awan ta, ay, bagam kiti. Tapos matulungan ka. Ibagam ti pod no. Gabot ta pilitan nak ni tatang manunemi saan na kasardingan dahil ti kapunan no apeng impudnok ti amin. Ngayon kahit mo sawan, adain tarayam nga nasikugam. Sud ka po nga napangganag bakasyon di Pangasinan. Untang. Tagano? Taga-tibad lang katulong. Katulong ng Tagano. Taga-apayaw. Susapo ay. Nadya matlan lugar nga bagbagang apayaw kat no itududa di bilit kat margreg. Ano ko? Itududa lang agtay-tayab ko matay tumaytaya ba? Itududa lang kat margreg. Sabi nung kasi kat kinalaing da. Kaya yung sawan, kinulom lang ni Rose. Katuwa na intarayam gayam. Ingkarim gayam nga umapantay mga sasawa sa lugar da. Isubad data di papanaw mo. Hindi isudat ng kulam kang ka. Tatang, hanga po doon ti kulam. Kaya napay nung tagapayo da, mangkukulang. Ano ibagbaga dahil da. Nakababay mo katakwa da. Sapoy. Unang tilang ang baro, kat kasla ka ladakulam, kan makulkulam. Manong nimi, kinagpesuna, kat pati kinipada ka tricycle driver, kat madlaw da. Kasla, adalakan mo nga, wah, ganya. Lagi ba mga makanood adalakan mo nga, magpapakutong ka. Skumit. Alam mo, nakang ko. Lagi ba ma? Baka nakapangangkat ti buok. Kat data buok kat saan nga marunaw. Kat baka sa mo nga naibleng. Sali bagbagam. Kasi nung makakaanak ko mati buok. Kahit mo sawen. Di mo napatasan dinangan? Ti buok. Ano te? Nang tsupa. Temang ka di mangsapsap. Karaman na. Siya mo pare. Hanga maliklikan nga da magabot. Kat baka no di mo ba tinapuputan nga atot na ka mo nga or. Halang ang buhok no kit or. Gusto ka di. Uy. So pa-check up ka. Ay, pa-check up.
agpaagas ka ti albularyo. Dati umuna ka ng kagpatalado. Patalado? Tapno maamon di para talado, no apay kastoy mapaspasama ka. Apay ka kumutkutong ka. Mo may mas timangan. Ang ngarod eh. Di mo may mas maturog. O ngarod. Sa uminunong ka. Baka ngagpulutan. Amo na. So, ang gantong patalado si Karandi. Ang mga nog peso no. Nakakaan ka iti buok. Ti baba. May nagmanin dinano ni tatang manon na iti likod, tagimatang akmanin ti bilog, kung gimatang akmanin ti pulutan, kada te kalyantes manon na imi. Dito ko nga sinudsod kini tatang nupudno timbaga ti padak nga driver. Nakakaan ka kano ti buok. Kasta kanutan eh. Ape ka umakanon ti buok. Buok di baba. Kasano nga makakaan ka ni tatang mo? Kaya't mo sa Randy. Na siya taga-apayaw nga nasikugam. Kang ka nam iti. Uwantang basta glove making kami. Kasi ay. Kaya't apay pamarot. Naka mo. Kagat mo ka. Medyo. Kay susapo ayo. Tilamar aramin mo baro. Adala nga rodat armas mo. Talpa lang aming ngiyuwat mo't usarem. Tingiwat mo, ket para lang itingiwat ti baba, ay nga to. Tingiwat ti baba, adda sa bali nga mga ramat, hanga datakwam. Tadilam, hanga tabibig mo. Naimas bantan. Anat naimas? May panagmang to the experience. Kan adadamag nga mga na ang sasanot asog ti babae no kasi dyan. Muna kang delikado. Ang mga nagpaiso nga nakakaan kanti. Oh, susapo. Damay tang. Do'y pinapatasan tinangan. Saan ba yung pagkananok? Ano naman ta? Loko ore magbugwam. Kasi tulad taangot na tatang. Imposible Ay, ama talaga. Ano bang barha kong bato? Adala nga ron bibigan iti nga to. Mapanak pala bibig iti baba. Mambara akong bato. Kaya po manong name ito talaga nga ang kumaimas ti mangan kan basaray mabaring kwasak. Kaya ano imresan nga talaga ti bagi. Na minsan manin manong name na pasaheros ko ni Ross. Saan nga masikong? Rose? Amamunak? Saan ni Randy? Randy! Ala! Abi kasama din langam. Rose mga asim. Iba kang kumantipod no? Ano nga po no? Ibagbagam. Ala Randy! Talaga nga saan ka nalasin? Kapi kasama. Lumlumsot tibukal ti matamsa. Kas kamalag tawon ng 40. O nalaklakay pa eh. Kumusta ti anak ta? Anak mi lang. Babae lalaki. Lalaki. Ano natin? Nagan na. Samuel Jr. Nabunyagan rin? Hampay. Maling ka din nga. Nagkumadreta. Loko. Anak ang tiputot mo? Una to di mo matkayat. Nabaga nga putot ko. Kaya makita na ka na Samuel. Matiak. Oy. Paagas ka. Kuna naman nga, natamayak ka, no? Sino nang tamayakan ka? Tsaka mo, bakalusi ka. Gago. No kayat ko nga matay kan, apay nga kastapal at langam. Natay ka kumaitan, Ngayon manamay ka. Hala ka manamay. Ngayon no sakit kumat manamay. Kahit ka nga balsan, kapag sakit tinakam ko, ti panagbaybayang ka na kami. Hanggang makastalangam. Dati kumanatay ka na sigod. Tapay kaya yo. Ti pumatay. Hoy, gawin. Dalagit paltugan ka. Muna sa anggat, imukot, tasadsadag ti bagay ti muko.
Walang tako na nakanong, no, ito doon dyan bilit kat maragren. Sa asaw lang data, ngam kamay lamit pumatay. No kayat mit pumatay, babayan ti paltog, buneng, wasay, kada iskotsilyo. Talagang kwa. Randy, tinasiyat ka talagang padoktor ka. Doktor mo no elbow hayo. Padasim suda ka diba? Tapos sigurado ka. Nang dakal ti pamatik, nga doktor ti makaagas ka. Sa ka mo at patik ka na kiti albularyo. Ang takano nakan ko nga buok. Buok. Baka pinakanak ti buok. Sabi ko magpakanan kat buok. Pakano buok iti baba. Anya? Kang kanayin iti nga kang kanik, di ba? Sa ko pungot-pungoton, baba iti bibig ko. At bibiyang ko nung nakalalaga, nakapangangka. Abay, mangangka ko nakuha. Manong nemi doktor tinapanak. Buwan. In-examine na. Nagsalsaludsud ko niya no apay. Baga kang jak may mas timangan. Jak makaturturo. Ngam saan ko yung magbaga manong nemi nga nakanubi ak, nga binaybay ak, nga posible nga tinamay nak. Saan ko yung magbaga deta? Tanagi di mangagas manong nemi, anag di doktor ka na mamati ka deta. Inresatahan nak manong nemi ti vitamins ko. Wan, orila talo nga klase manong. Tumarek ti bigat, ti aldaw kat terabi. Kalpasan ti makalawas manong nemi, maimas kumatin ti mangan. Ne, mayat sa. Kaputa maimas ko ti mangan manong. Sa anak mo tanong minum ti gin, ta impari ti doktor. Makaturog kang mati na masapa. Sa makumpletok mati manong nemi to susto nga oras. Ngagriing. Makabulan, 2 bulan, hindi bandlawan ni tatang. Ay, napagkamad lang nagpagas saya. Doktor na tatang. Kahit, dendra sa atin nga vitamina. Kahit, dyan may mas kumatin di mangan, kan maturo. Saan ka ganap na panti albularyo? Nga mangibaga nga damang kulkulang ka. Uno, saan nga imbaga di doktor nga adana ka mga buok? Saan tang? Baga lang, saan ko may mas timangan, kada maturog. Interes sa tanak ti vitamin ko, isukas dyan. Ay, kitawang nga rin, tinang tamay ka. Tapos na sa anak mo na mamati tatang. Ay, puno mamati ka, talagang matamay ka. Kano saan ka mamati, awan mabayaran na. Tikang ruram lang tangapat siyem, ni Apo Diyos. No, apay ka kasjay, nga di ka makapangpangan, di ka makaturturo, kapot na sidsiderin na kadibukad mo konsensya, masayangan ka. Ito na minsan manon nemi na pasaherok manen ni Rose nga da kargana nga ubing. Rose, Randy, wow, nagwapo. Hello, hello. Ano tawag mo kang kuha na? JR. Hello, JR. Makan, may kakinininong. Makan takargayan ka. Imaraar ti ubing manong. Apo inalistwak mo. Inahawat. Pinalubusan mo't manong nemi ni Rose. Inarakop ko. Muna tawan nan. Next month, ag-birthday ton. First birthday. Isong tumating pa nagbunyag na. Ninong na ka. Las-lasinan na ko. Ensak ng ninong mo. Ha? Uy. Kita mayatan. Kurka. Anak kayat mo. Igatangan ka. Kayat mo itong panada? Makamaka na itong panada na ito sa kamot. Ano kayat na? Kawarta ablatan. Tapos na igatan ko diaper na. Dito ini. Uy. Ado unay. Sa garibo? Gawan. Haman, alam mo. Kaya Mike to ha. Itong birthday na. Kaya ito bagbunyag na. Kumadre. Kasariro ito pa na Samuel. No kayat na. Kasanong ito pa nakamok. No kayat na mo saan. Di mo masarakan to sa dyan. Agsalita kayo to mismo kini Samuel.
into nubigan. Ibagam kin Samuel, umayak. Nadanon ko mismo ni Samuel manunaymi iti tiyanggi. Iso nga talaga man ang tinakabantay. Apo, oh, Randy? Ay, Samuel. Abi, anda ka to. O may kagubatan mo, no, talagang darantam nito. Sika ko matarantak eh. No, napagsalitaan nyo kini Rose. Medyo ko nga anak kag tibunyag, ti anak yo. Napintas mo tayo, bagam nga anak yo. Baga na nga raw, dangam, amom, tsakayat ko lang. Kaya magkabuta si ka amis mo, may nagpakpakasi. Kaya may makisalita kanya. Sige. Empty condition. Di mo to iyam amuti bagim kang kuana. Into na danakim na. Sige. Basta tanilad nga ninong nak ni Junior. Okay. May ganto. Kumpadre. Agama na kumpadre. Inya istorya kadananan kinitatang ti amin manong na yung minagkatkatawa. Ay, talamar aramid mo. Arandi. Di ka nga umapalita. Anong umapal? Siyempre. No kumata sa mong interayan ni Rose, di saan ka kumalang agtinag nga ninong? Agtinag ka kumang talaga nga ama? Kanada ko man ni Rose nga katakta ko na yun mo, kin kakawil mo? Okay na. Awanti mo na nga babahan yung tikat ka nga nga mauditan. Eh, alam ko itan. Awan pa nila sa pulam nga kasukat na. Tsaka mo. Kasla tsak batin may bawing tirik na. No, kung nakiding nga pag-angawak lang ni Rose, nimitang seryoso Ay, tak ni Rose, tata. Ay, po, ya. No, di ka kumadulog, barok. Awang kumakasto ka problema. Kimay, amo na yung pampanutin deta, amang ano, kutong kamanain. Amang ano, daman namang kulam keng ka. Idundumteng manong name tiga birthday kan bunyan. Anong name na pintas nga ay ayam, tinregalo keng kuwana. Kadagupan mi nga nagregalo manong name siya ti kataklan. Hoy, ano na regalo kompadre? Abay nagdakal. Bagkatan na ba yung manong name kat ni? Ama na nagsan, nalagano lang. Alamin na to. Secret. Nalpas nga rin tibunyag, manong name padaya. Edi ta, aglukat dan iti. Aglukat dan manong name ti regalo. Imunada manong name nga lunoktan ti regalo. Kaya di makita manong name ni Junior ti anak ko. Gusto unin manong name ti ayat na agagar na manong name nga aglukan. Jeep manong. Di remote. Kumpadre, kinunakanyak ni Samuel. Nangina na ito yung regalong ti anak tayo Ano bad? Ano da nyo lang baka numaperdi. Ay, ito mo na. Ilalaim mo dito Napya lang talagang isot pakalaglag pa natin anak tayo. Kaya ito nag-birthday man baka na minasto ba rin regalong kaya ko na. Sabi ko man danon pa Masaludsud ko man, kumpadre. Awang ka dito planong agarim sa bali. At di ba walang panagayat mo kinibakat ko? Kas-lakas tansa. Kaya nang sublikan ka. Sublim ganyak. Abi ko may sublim sa mumat nga binulon. Sa mumat nga inagaw. Talagang saan ko inagaw. Dadak kumamat pilitin ni Rose. No talagang nga dinakayat. Ang tagunadan, kayat na lang hangaga na kabalasang. Kaya gamot na talagang patyan ng ipatpatig ko. So nga, mas dyan na masamak.
Kumpad, lipatin mo ti asawa nga ex mo. Sumapulkan sa bali. Talay ikari nga kukwak. Samo ako kukwak. Alawan pare. Arimidag na da. Di man ipagpakasikan ka. Into na dan na ading ni Junior. Samon to ko mga sumsyumanin. Ti inaon na nga anak tayo. Oo, no problema. Tayo di pa ilang kumpaan. Nga talaga nga ibilang ko nga nagtaod kanyak ni Junior. Agkaman Samuel. Langaro ito. Maparekdekan nga sa mong isumsyumanin. Ni Junior. Uy, naawag. Ape ko mga sumanak. Asin na tipatpatag ko. Asin na matipatpatag na. Ipatag ko man. Aging ka kadag ito ay manunaymi tipay laeng tricycle ko tisak sa kaya. Sadyakan mo. Kasi lagpasun sa akin manunaymi nga adalang kulam kanya. Taong matindig na babae manunaymi nga mayat kanya. Tano adda armek, libyan dak, ibagada nga dagos nga sanda kaya. Adan na talo manunaymi nga anak the Rose kini Samuel. May katlo ni Junior. Duwa nga babae tinay sa runumano. Katkas di manong naimi. Nadamag ko, kaya nadumat ti mga panagnek, nga talaga nga nadungo ni Samuel, kadagitiya, talong anak ni Rose. Diyan tula mo manong naimi, yung ka ano nga dumteng, iti babae nga ni kari para kanyak. Tsaka mo manong naimi, takunada, nga basol ko ngamin, takas diyan nga naramid ko. Karma ko nada, api ko man nakarmaa. Nga mala, mambalin pa siguro manong naimi nga talaga sampay nga dimteng ti lala, babae, kunak kuma, nga naikari para kanya. Or orayag na ita, kat sabi ko ma, dahil ti mabit, kat dumteng to. Kat nadan tumanin babae manong naimi ti biyag ko, sangkuntun nga pampanawan, jak ton tal pagtalikudan, ti pagribengak, kengkuan. Agyamanak manong naimi ti anos mo, nang ibasa, ito pagkasalitahak, ken thank you met, kadagiti padak nga dimngeg, ken nagbuya, sabi ko mata na kay bati ak mali iti ada, liwliwa ken pagsarmingan ti biag, kadagiti padak nga dimngeg. Tuwing narot agyaman nga pagayam mo, Randy. Thank you ken ka Randy, tingin ka pa nagsurat